Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:04 na. Maing aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman Aksyon Artay Hupon ini sa Aksyon Bryan Morden, talos nga magpangalagad naman sa inyo, Tob-Tob las 9:30, sining adlaw sang Miyerkules. Yari na kita sa Hunyo 30, 2021. Ano ba lang dalag ko kabalita nga dapat atong tutukan sa aton sining pagpangalagad? Maki-update kita karon dugay sining isa ka ginpatigayon nga entrapment operation kagabi sa din isa ka retired colonel o kon general nga miyembro sang PNP ang nakuhaan sang tuman kadamo nga armas luthang. Mga high-powered pa ini mga kaksyon. Ano ba lang next nga tikang himuon sang hinigaran PNP? Subong nga adlaw. Samtang baki-update man kita. Kumusta ang 5 ka mga priso nga lumumpat sa pader dira sa Negros Occidental District Jail mga kaksyon, no? Di na to sila nagkalaladto base ara pa nagapanago gihapon sa mga katubuhan. May nagwa na balakag nagpangayo-ngayo sang pagkaon sa palibot dira sang ina nga lugar o kon adjacent nga mga lugar. Pulo panugid man kamo. Ang NODJ o kon ang BJMP mga kaksyon or Bureau of Jail and Penology, Management and Penology, naghatag na sang padya nga 10,000 pesos sa kung sino man makatudlo isa-isa kada ulo sining nasambit nga mga priso. Samtang diri sa Bacolod mga kaaksyon, may paabuton nga 7,000 masubra ka sang Sinovac vaccine subong nga adlaw. Padayon ang vaccination, no? Diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon, maka Pfizer man o kon maka Sinovac man, AstraZeneca. May na nga patimaan agod maangkon ta na ang kahilwayan against COVID-19 sa palaabuton. Sa probinsya sang Negros Occidental, maayo man ang turnout sang ila sini nga Pfizer mga kaksyon. Nga yuhom kita sa niyo kiti ambal naton sang una sa nagligad, Pfizer or never. No, damo na abla, no? Kon Sinovac kanido kaninit gid sang mga nagapabakuna sa Negros Occidental. Pero kon Pfizer, gasolulubrang listanay. Sige, maki-update man kita karon kung kumusta na ning mga kontraktor sang mga ining kontraktor sining irrigation nga 2014 pa, no? 2014 pa nga mga proyekto mahimo malani sila kalog aron na pakadto sa mga kahumayan hasta subong sa 2021 way gapon na human. Natukiban sang Lacson Administration sa Negros Occidental. Di mga 45 milyones ang balor siniho. Di nagkadto ang pundo ng ginhimo sa kontraktor. Dapat i-kuani sila, i-blacklisting na ni sila. Kwartarya sang gobyerno, si kusikanta lang, ginabayran ka mo sang gobyerno eh. Ang mga balita sa national mga kaaksyon sa siringa mga tiniyon, oy karon gali no, check man naton kay check naton kung malabot naton ining former o kon 3rd District Board Member Andro Montelibano. Kay gahang katanay sila ni Attorney Archie Baribar. Mapa-drug test. Hinangkat siya ni Attorney Baribar sa pa-drug test ka, Andro. Hambal niya, Andro dungan ta.
Sadya politika dis Bacolod, no? Gapendis-indi sa disubong gani mo. Ang sapyak, gapanghatag solar. Ang sapyak naman, nagapakayo sa mga bomba sang tubig. Aksyon Hotline. May mga diklaging nga nagasulo-sulo. O, sige pa into the side na sila. Sadyang eleksyon sa Bacolod, may sumulod. Abi mo. Aksyon Hotline. Tanawan tagin mi kung sino mag-over the backcode sino maglinumpat dis pader. Bati-bati ta miyara na gani kuno mo. Oh, di na tayo magsugi dito na ta kon piho na gid nga to na spiak nga grupo. Aksyon Hotline. Tadlongon nyo maglumpat basi masangit kamo da sa barbed wire ha. Aksyon Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline. Ang mga balita sa national ba, congratulations ha. Ang Office of Vice President Makaksyon ni Madam Leni Robredo ara gihapon sa pinakamataas nga rating kon maayo nga pag-usar sang pundo sang gobyerno suno sa Commission on Audit ba sa kuwa mga kaksyon. Ikatatlo na nga tuig nga mayong ratings niyo. Aksyon Hotline. In short, wala iya ginagamit ang pundo sang gobyerno sa katuntuhan kag korupsyon. Dumayo ini nga mga report ha. Aksyon Hotline. Hindi corrupt si Madam Leni Robredo. Pampagkot na may pundo na siya how. Aksyon Hotline. Duway man siyang natagaan poder sang Duterte administration. Duway man siya ginapauyat kwarta. Aksyon Hotline. Duway man ni siya poder. Sa iban nga balita makaksyon si Senador Laila de Lima nagpatigayon sa resolution sa pagkilala sang pagka-presidente before ni President Noynoy Aquino kag paghatag simpatiya sa mga nabilin nga pamilya, mga kaksyon. Aksyon Hotline. And Ario, si kundi kagabi report ko sa inyo nga ang PDP laban sa giginila kakulit ang Bongo kag Digong Duterte for 2022 nga tandem, no? Subo nga aga suno ni Bongo, hindi ko yung magpapili presidente. Aksyon Hotline. Siya kung gusto nyo, ginang iba ng daanay, hindi ko interesado sa pagka-presidente na sa 2022. Ang iya di nga linya, please kuno, me out muna. Naabal niya, please i-out nyo ko anay. May posible gyapon kay muna mo, kumbaga i-out nyo ko anay subong. Tilayo pa man ang eleksyon. Aksyon Hotline. Go and Duterte tandem, ginaduso sang PDP laban. 90% naga-support sini, no? Mga ka-aksyon. Tilantawan ta niya kay gapamirip himan si Bongo, andaman mo lang kon pagkaabot sa Oktubre una kapalinya to mag-file si UC. Aksyon Hotline. Ang style dance ang iban, amo man ng mga style ni presidente before, ngayon na blang hindi gidya mag-file. Pero sa pinaka last nga minute mga kaksyon, may mga changes, bala nga pwede ka kabaylo. Aba nang tabo kay Duterte, bla, ginsapaw lang na siya kay, we don't know kung ano nga diskarte. Aksyon Hotline. Pero tiulat-tulaton ta. Oy, si Senador Manny Pacquiao, kung naginhangkat ni Duterte nga ipanglista mo da mga ahensya sa gobyerno nga may corrupt or corruption, puwerte, kag mga ngalan, may ara na subong pero hindi lang ko sigurado kung ano kalihitimo ini. Basigin sakyan man sa mga politiko man da. Aksyon Hotline. Gin isa-isa kalista, ate una gid ang iya sinopisina. Aksyon Hotline. Las 8:12. Aksyon Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sige, ama na mga balita makaksyon siri nga adlaw sa aton siri nga pagpangalagad nga hatagan naton sang atensyon. Balikan ko lang ding lokal mga kaksyon kay kagabi sa pinakauna nga balita nga inyo nabatian diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang ginpatigayon nga entrapment operation sang police station sang Hinigaran sa din nadakpan ining isa iya ka nagpakilala nga retired general mga kaksyon. Di pati sigurado kung brigadier general o kung ano nga sitwasyon, basta retired police nga mataas ang ranggo kag ini siya ang nagtransaksyon kay Police Major Jake Barila nga magabaligya sang iya sining mga armas lutang. Aksyon Hotline. May M14, may M16, may Ingram, may 45, may 9mm kag madamo pa sa mga bala pag mga magazines gito. Aksyon Hotline. Sa pagkadaghan gid mga kaksyon. Now, na interview eksklusibo kagabi sang aton sini nga pagpangalagad ining si Demosthenes Fernandez. Retired ang ara sang idea is senior superintendent, meaning
police colonel. Kung i-base ta sa subong panibag-o nga mga names ang ranggo sang kapulisan ta. Action Hotline. Di kay nag-retire na siya, may one rank na nga saka mo. So, general, no? Pwede general. Retired General Fernandez, mga kaksyon. Action Hotline. Allegedly, assigned siya sa Intel dito sa Luzon area. Diri sa subong sa Negros Occidental, may balay man di sa pamilya niya, diri siya nag-star sa Villamonte. Ang iyang ginahimo, nagapatigayon sila sang checkpoint. Kag naga-coordinate sila sa mga kapulisan. Kaya may ginalaga sila nga mga bihikulo nga kaduda-duda. Action Hotline. According to him, nga wala na kuno siya kwarta, nga gamiton pa. Kag may ara sila sang connection sa gobyerno, suno sa iya. Gin-transact niya ang mga armas niya sa kay Police Major Jake Barila, kag ginkagat man ni Barila, nga baklon. Pero way sa kahibalo, nga ti, dakpo na siya ni Barila, kiti, sino siya nga mag-transact, abi, illegally. Action Hotline. Kaya kung mabakal kay mo armas, kundi sa store, no? I-purchase abi sang gobyerno, ti na illegal, gina, titinawganay mo. Tina-entrap sa 60,000 pesos ang ilang sining transaksyon. Dito nadakpan ini siya kag dala ang pick-up niya sining damo sang armas. Action Hotline. Ano ba lang update sini mga kaksyon sumo nga aga, no? While check kita sa kay Police Major Jake Barila, pabati ko sa inyong interview to siya kagabi ho. Kung gusto mong actually a week before, meron kaming operation sa Victoria, naka-coordinate kay Colonel Corpus. Opo. Mayroon kaming hinahabol na sasakyan na customized na pick-up. Okay, yung parang binago itsura niya. Hindi binago. Hindi binago. Ngayon, nag-launch kami ng checkpoint doon para harangin sa daan yung Yung sasakyan. naka-coordinate ko doon. Opo. Then, after doon sa habol naman kami dito sa Kwan, na Mailan. Nag-coordinate naman ako kay Major Vargas. Opo. Sino may nandun? Kay Police Major Vargas. Vargas. Oo. Tapos, And then, kasi actually, ang trabaho, dapat I need to know basis. oo. Ang trabaho kasi, coordinated sa Krami, Opo. sa Philippine Drugs Enforcement Group, Opo. at saka sa PDEA. Opo. Ngayon, isang, wala na ako kwarta, budget pang operation. Nag-decide ako na kami, ikuan bla, parinta, parang ikuan ko nga, kung sila, pusel, kasi ginagamit ko man sa trabaho mo. Okay. Tapos, sikling ko, ibaligya ko lang kayo, wala na ko kwarta, ng operation. Nagtawag ako kay Kwan, kay Major Barila, kay may nabalitaan ako nga kapangita siya. Pero kaya na nagabalaman kami, siling ko pilagid ang mo, wala man ko kapresyo, siling ko hindi ko ginita may pagbaligya kung hindi ko lang kinanglan ang Kwan, ang kwarta. Oo. And then, siling niya, sige sir, ako nang mabakal. Pero hindi ko man saling ko sa iya, hindi ko dapat ibaligya. May galing ko may tiwala ako sa pulis. Hindi kung sa bibilihan ko baligya kasi ma-pan pa. Sa mapa pero sa pulis, yun, ikaw na lang to. At least, sigurado ko na sama yung kamot mabutang. Okay. Okay, amo ng portion sa interview naton kagabi mga kaksyon. Action Hotline. Nga pag-transact sang aton sini kapulisan sining nasambit iya nga suspect mga kaksyon, ano? Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko na lang sa aton sining nga linya, we have Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas ang Himamaylan PNP. Sir, may aga sa imo. Mayang Aksyon, Bryan, kag sa tanan nga nagapamati sa iyong programa. Aha, sir, actually kagabi pa ko gusto mag-attempt sa imo nga magtawag, no? Bangod sining na-mention diri ang name ni Sir Vargas, sining ni Demosthenes Fernandez nga nakakadto da siya kuno sa imo nga officer kag naga-connect sa ila sining
operation sa pagpanakop sining mga auto nga ini, sir? Bali sir, ang parte na sa kay Sir Demosthenes Fernandez nga natakpan na sa Hinigaran for alleged gun running. Bali nakapamasyar na siya diya sa akon sir last June 21 this month. Kay coordinate siya diya sir na according sa iya connected siya sa Police Drug Enforcement Group sa Kamprami. Pag may ginasorbilan sila diri sa akon area nga nagabay-abay nga salakyan. So man sir nga dito ko siya first sa glass ko sa namon nga pag-meet. Being a senior officer sir among nang pagkakilala ko sa iya. Aha. So gin-entertain ko siya diri sa amon sa police station. Okay. Anong iya gusto matabo sir nga nagpadulong na siya kag anong ila sining pila sila kabilog sir? Bali nakapaka-specialist akon sa police station sir nga naga-coordinate na in case nga ina nga salakyan kaya according to him ina nga salakyan nga ginasurveillance nila base kung makalabay diri. Bali kag during kung makanda kami sa checkpoint kag mano namon i-inform nila sila namon siya sir kung ipisig man ma-intercept namon. Ay tapos siya sir nga tatlo man nga mga upod niya sir. Sir, ano ni sila anong connection, anong grupo nila sir nga ang gapanakop sila according sa iya? Bali according sa sir baka nabalon ko nga dito nga retired senior officer sa sir taga still nagabulig sa aton PNP sa pag ano sir sa mga nagkakatao nga nag-involved sa illegal activities sa gihapon. Aside from that sir, why naman sa iban pa nga mga commitment abi or gusto niyo matabo with you kag sa iya so far? Wala naman sir, wala man kami actually sir wala man kami nagdugay gid istorya kay mga 10 minutes kay during the time sir may emergency Zoom conference kami gintandak sa hapon na sa Lunes na sir ang June 21. So wala man sir mga ginistoryahan kami nga iban bali amo lang gid na siya. So uy man siya sang ano sir no? Ano pagiliban nga inang intensyon abi naghatag malang mga plate number dira daw mo sina kag para makabulig sa sila sis kamo sa ila abi ano? Yes sir, balik may mga ginunatag lang sir na mga information. Mga dapat nga muna mo or information para sa ano sir. Alleged nga talakyan nga involved sa mga munaya sir. Pero sir bilang police lieutenant colonel ka na subong sir, pwede makapatigayon sa checkpoint ang private nga personalidad sa amo sa sir. Ang ginamin ko sir ni Sir Fernandez na kami in case maganda kami sa checkpoint kag na-intercept nga mo nang ginahatag niyang salakyan. Kung kamo na niya sir nga base pa lang yan i-hold kay for for verification purposes abi damo sina. Yes sir. Okay. Ang ila sir nga ang actuation nila sir, magihog-giho sila sa may mga armas sila sir, feeling mo? During kan pa kadto nila sir sa akon opisina sa police station wala man sila sir sa mga armas kay every time kung bisan sino dan magsulod sa amon diri sa amon police station sir gina-check na amon sa namon da duha nga gwardiya sa entrance ng police station. Gina-check an ila da mga papilis especially an implement ang mga health protocol sir. Sige, amo man na amon sir gin-confirm lang namon kiti isa ang imo sini nga police station. Ang na-mention niya ka gabi nga ti naga-coordinate siya kaya galing amo na dakpan sila bangod sining nasambit nga mga armas sa luthang. Sir, salamat sa imo time. Good morning kag mabuhay ka sir. Salamat man Aksyon Bryan. Yes sir. Aksyon Hotline. Okay, ti confirm mga kaksyon nagpadulong gid man didto no ti para lang gid nga matagaan taman sang side si Sir Fernandez sa iya sini ginapanghambal nga naga-coordinate siya sa sini nga magkapulisan. In fact, gina-try ko man nga makontak gani ang hepe sang Victoria's PNP nga mo si Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Aksyon Hotline. Nga ko nakakadto man didto no? Kay para makit-an naton kung ano ka lehitimo kag ano gid bala ang ginatawag nga misyon sining nasambit nga si police retired mga kaksyon nga si Demosthenes Fernandez nga nadakpan kagabi didto sa area
sang hinigaran. Action Hotline. Oo, sang hinigaran. Kung may aragin man siya sang mandate from PNP or sa National Abi, we don't know kung may mga order Abi, dapat may ginapakita nga mga lehitimo nga order. Action Hotline. Alang-alang si Aksyon Doors, alang-alang si Sir Jake Barela. Ara na siya. Ati, sige, gamay malang nato na. Maki-update malang kita mga kaaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya, pasensya gid, sigurado ko gabi nagpululaw ni sila sang ilang operation, pero this morning we have on the line Police Major Jake Barila, hepe sang Hinigaran PNP. Sir, good morning. Hello sir, good morning. Sir, Sa tanay nga pagpalamati sa inyong programa. thank you good sir ha. During sang panahon nga magpanawag kag magpangayo kita information. Kumusta sir? Nung update sini sir, sini nga adlaw sa kay Demostine sir? Para naman sa sir ang Peles. Kay i-question niya mo kami sir. Diri sa Bacolod ni siya idalon sir? Yes sir. Ano nga Pinapanyalize na naman sir ang papeles. bali ano nga mga cases kada nga tubangan ni Fernandez sir? Violation of RA 10591 sir. Ang illegal possession of firearms. So far, amo man na isa sir. Ano pang iban sir? So for sir, ang muna sir. Depende lang ako sir sa appreciation sang fiscal kung pinaka-account sila sa nila ipasaka. Suma total may pila gid gani ka armas gid sir ang nakuha gid sir, ang sa inventory gid. Isa ka M16, isa ka M14, isa ka M16, dua ka Ingram, dua ka 45. Mapito sir kay may isa pa ka revolver dali. Grabe, Ito. mga pito gid taran-taran. Kag various ammunition kag magazine sa nilain nga caliber sir. So aside kagabi sa mga statement kagin pagwa ya diri sa Aksyon Radio sir, nga mo na intensyon nila mabulig malang sa gobyerno sa mga kriminalidad. Aside sila sir, why naman siya iban nga gindugang pa kung nga anga daw mo gini kadamo ang iya nga mga armas luthang, base involved gyud mo siya sa gun running. Wala ako idea sir. Pero ama sir, may mga information nga gabot sa akon at tulong sa ibang lugar kakadto siya. Tapos kinapakilala sa ibang COP nga kilala ko siya. Nga amigo ay kanya duwa. Okay. Tapos kung dire naman sila magkato sa akon, sa mga gipanawag sa akon, nga allegedly amigo yung sa piyak. Migway. So gidaan name drop niya sir. Para at least Yes, sir. magpati guro si police at ti umigos na to ni Sir Barila to ti okay ni do mo na nga sitwasyon ano. Yes, sir. So may may information na sir nga legit ni sir nga police sa una. Yes. Tapos retired na galing sir. Retired na gid man siya. No? Why na Yes, sir. sa akon why na gid man taga question kon retired o kon hindi siya ang question subo nga ang may mga amon sa nga armas kag ini Yes, bala sir. documented ini na umala ng pamangkot na mo. Yes sir, yes sir. Pero as of today sir, why pagid siya kapasa da isan-isa ka dokumento nga kung iya armas ni may mga lisensya ini? Wala sir. May mga lisensya sa sir pero puro na expired. Amo nang dako nga kwan dira. Lisensyado gid man ginawa na renew. Apat na kabilog ng apat na kabilog ng lisensya sir mo. Pero hindi na sir na pati sir sa mga dring armas. Okay, si problema. May mga pistol lang sir eh. Problema pagid ina, no? Isa pagid kadako nga palamangkot no. Sige, amo man lang amon sir, kagapila gani ka oras ang iya sining dapat mafailan sa sang kaso? 18 sir ang siguro Ang period. Maximum. Sir. So hingagawon gid para at least hindi lang siya makagwaan ay for the meantime while gina-process ini. Ano sina. Yes sir, yes sir. Sir Jake Barila, good morning. Salamat sa imong time. Mabuhay ka sir. Thank you sir. Yes sir, welcome sir, welcome. Yes sir. Action Hotline. Okay, idalon sa fiscal karon sini nga aga hingagawon before mag-end ang 18 hours nga period sang reglamentary niya. Action Hotline. Follow up tani karon mga kaaksyon Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng Si Boy Hiolingo naga-monitor bawaga lupok yun pre, nice pre.
Lipong. Good morning, Aksyon Bryan. Monitor lang kami ni Elma Lusok. Di na tuman. Retired Major Paterno Tural ba? Sige, salamat. Jinke de Lagdon. Good morning, Aksyon Bryan. Kag Mr. B-Boy Villasor. Kay Madam Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milal Oligo, Michael John Season, EFC Dennis Richard Tiboro, naga-monitor man sa taga-Pandanon pagiguno. Si advance happy birthday sa kay Jinke Dayalagdon sa Phoenix, Arizona sa Agosto 11. Sige. Kag together with Tatay Joe Dayalagdon on August 20. Greetings coming from ARB and EFC. Jobal Trinidad, good morning. Suset Alunan. Melinda Miranda. Good morning, Aksyon Bryan. We are listening here from Barangay Sibukao, San Enrique. Always, please mayawala sila ni Adriana Arcel, Delicano, Nanay Piling, kag Delia Miranda. More power to your program and God bless. Salamat. Richard Deriquito. Morning, Aksyon Bryan. Monitor kami di sa Silay City. Suzette Alunan. Good morning, Sir Bryan. Be safe and God bless. Okay. Matt Titans or Titans Magalona. Morning, Aksyon Bryan. Monitor gid tadi always simo Cavite, Bacoor. Shout out Magalona family. Thanks gid. Tomas Broniola, naga-monitor man sa Region Pearl. And good morning, Aksyon Bryan. Lihog tamyaw sa mga nagahilamon sa kampo diri sa Barangay Pandanon DSB nga naga-monitor Barrio Garre. Noel Amar, Sir Bryan. Tamyaw ko lang akon kumpare nga si Boy Lingo and Rayboy Alunan kag ako nablos nga si Taboy Derla. Share done ni Sir Noel Amar. Sige. Nalagid ha. Standby kayo, may bisita kita sa linya. Oo. Nalagid. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Pabalik sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:31 na. Aksyon Hotline. Kanigin ang maka-aksyon kay we have on the line. Meron po tayong panauhin po gikan or mula doon sa national. Nandito po sa ating linya ngayon si Senador Riza Hontiveros, Chairperson ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa Senado. Senador Ma'am Riza, good morning. Welcome po sa Aksyon Radio Bacolod. Ito po si Aksyon Bryan Morden. Ng Aksyon Radio Bacolod. Masalamat po ma'am sa time dito po ngayon. Pero ma'am, lingid po sa kalaman ng marami. Kayo po eh. Hello Aksyon Bryan, hindi kita masyadong marinig. Ngayon ma'am, maririnig mo na ako. Medyo mahina pa rin. Parang kagaya pa rin ito yung nakaraan, ano? Oo. Pero ngayon man, maririnig mo na ako ngayon ma'am. Oo, medyo mahina lang, Aksyon Bryan. Yun ba? Sige pa, lakas-lakasin ko yung boses ka, no? Ma'am, ayan, narinig na kita. Ayun, ito na. Ayun. Ma'am, yung taga Bacolod sa Negros, baka hindi nila alam na kayo po ay malapit na kaibigan or malapit na kaibigan po ng dating Presidente Noynoy Aquino. Maaari po bang malaman namin, baka mabigyan mo kami ng balik tanaw, ano, sa kanyang buhay po? At ano bang mga pinamana niya sa atin dito bilang presidente po, ma'am, sa Pilipinas? Opo, mabuting kaibigan po siya, Aksyon Bryan, at lalong mabuting presidente. Ang dami po niyang pamana sa atin na legacy ng kanyang pagiging presidente, no? Talagang nanguna siya sa seryosong anti-corruption campaign. Ayun. Napalakas talaga niya yung ating ekonomiya. Yung buong 6 na taon ng kanyang administrasyon ay solid na sentro ng isang buong dekada na lumaki yung ating ekonomiya at kinilala ito hindi lang dito sa ating bansa pero sa buong mundo. Ayun. At siyempre, Aksyon Bryan, sino makakalimot dun sa pambihirang kaso na pinasal niya ng ating bansa laban sa China at sa West Philippine Sea at manalo tayo sa kasong yun. Kaya hanggang ngayon, yung mga ibang bansa at yung buong mundo ay hindi nagdadalawang isip na kumampi sa atin dito sa West Philippine Sea kahit katapat pa o yung higanting na China.
Aha. So, ilan lang yan, Aksyon Bryan, sa mga pamana niya sa atin. So, dapat talaga ay hindi natin bitawan, protektahan natin at patuloy natin isulong. Okay. Oho, at talagang deserving talaga yung dating Pangulo natin, sa Pilipinas. Po, Aksyon Bryan. Ayun. Ma'am, ito po ay, kayo po ay naghain po ng resolution dyan sa Senado tungkol sa pagkapanalo ng, ano ba tawag dito, ma'am? The Hay, no? Bakit po, ma'am? Importante kasi, Aksyon Bryan, na alam ng bawat Pilipino ilang takumpay natin sa The Hague, sa West Philippine Sea laban sa China, para aktibong hindi lang i-commemorate yan taon-taon, July 12, sana gusto ko na kilalanin natin ang West Philippine Sea Victory Day. Pero sa araw-araw na alam at talagang aktibo ang bawat isa sa atin na itabuyod yung ating pambansang dignidad. At dapat lang, Aksyon Bryan, na alam ng bawat Pilipino na itong victory natin ay dahil sa initiative ni President Noy. Sabi ko nga siya yung ama ng ating tagumpay dyan sa West Philippine Sea. Kaya layon sana nung resolution ko na eventually maging batas yan na ang taon-taon ay araw ng paggunita ng tagumpay sa West Philippine Sea natin at araw ng paggunita ng liderato ni President Noy sa labang iyan. Sige, pasalamatan natin at sana naman po itong resolution nyo ay talagang ma-aksyonan ito, ma'am. Sana po talaga, Aksyon Bryan. Yeah. Ma'am, Senator, ma'am, bago naman yung variant ng COVID-19, bahala po ba kayo dito, ma'am? Ano po yung dapat pwedeng gawin ng gobyerno ngayon? Although meron na tayong mga bakuna na ito, ma'am. Ako, nababahala talaga, Aksyon Bryan. At ang pwedeng gawin ng gobyerno ay simpleng get ahead of Delta. Maunahan itong Delta variant na to. Dapat mas madaliin pa ang pagbabakuna sa ating mga kababayan. Lalo na nga at may Delta variant na ito na binabantayan natin dito sa bansa. Kaya ngayon na, subong ang tamang panahon para patunayan at tuparin ng IATF yung pangako nila nung una, 500,000 vaccinations a day. So ano po ba sa tingin niyo, ma'am? Medyo nabagalan po ba kayo sa rollout ng bakuna sa bansa natin po? Ay, nababahala. Oo, nababahala talaga, Aksyon Bryan. At mabagal. May laban ka kasi sa Delta kung bakunado ka. Lalo na kung nakakumpleto na ng 2 doses. Ang sabi ng mga eksperto, ito ang nakakahawang variant sa lahat. Pero pag kumpleto nga ang bakuna mo, kumpleto rin ang protection mo. So, klarong dahilan yan para magpabakuna ang ating mga kababayan sa lalong madaling panahon. Sabi nga nila, 2 lang ang panlaban dito sa Delta variant. Una, dapat nga may kumpletong ineksyon at pangalawa, dapat hindi makampante. Ang problema, hindi pa natin maabot-abot yung rekomendasyon ng maraming eksperto na magbakuna ng 500,000 katao kada araw. Hindi dapat sa herd immunity. Kaya ang average natin subong ay nasa 240,000. Less than half pa lang. Tapos isa sa pinakamataas natin nagawa ay 322,000 plus noong June 15. Sobrang layo pa. So, kinahanglan mas bilisan pa. Mas bilisan. Medyo mabagal nga, kung yan yung babasihan natin, Oo. Ma'am, sa palagay po dito ba, dapat na ba bakunahan ang ating mga kabataan? Panahon na po ba? Well, Aksyon Bryan, may naipakita ng plano ang administrasyon para sa pagpapabakuna ng mga bata. Magandang development naman yan para sa ating national program. Kay maaga pa lang, naisip na natin, pag may naipakitang budget. Pero, ang paninindigan ko, kailan yan, tapusin muna ang priority list. Those target population. Yung healthcare workers natin, yung mga senior citizens, at yung mga may comorbidity. Hindi pa tayo tapos sa ating vulnerable population. Okay po, at least sana naman marinig nila ito. Pero, pabor po ba kayo, ma'am? Ano bang dapat na mga insentibo? Pabor ba kayo dito na gagawin ng mga local government unit para ma-encourage ang ating mga kababayan po, ma'am?
Well, Aksyon, Bryan, yung mismong pag-o-offer ng mga insentibo, raffle prizes, hindi naman masama yan. Ayun. Pero, nangangahulugan lamang na dapat mas galingan pa ng ating health authorities ang pagpapataas ng tiwala sa mga bakuna. Yung tinatawag nating vaccine confidence. Sa buhin, kasi 1/3 pa lang ng ating mga kababayan ang nais magpabakuna. Yung natitira ay nagdadalawang isip pa o ayaw talaga. Kung lalabanan natin ang Delta variant, lalo na, dapat mapataas ang vaccine confidence. Okay, actually dito sa Negros, merong isang LGU nag-offer na 5 kilong bigas para magbakuna kayo. Oo, hindi na masama, Aksyon, Bryan, pero ang mas mabuti pa ay yung vaccine confidence para incentive man sa tulong yun, pero kahit walang incentive, yung may kumpiyansa, ang tao, papabakuna talaga tayo. Ayun. Ma'am, diyan sa Senado, ma'am, may tinutulak po ba kayo sa Senado para mapadali itong rollout ng bakuna po? Oo, Aksyon, Bryan, na sana makapaglabas na ang IATF ng national at centralized na contact tracing para hindi na tayo sulat ng sulat, download ng iba't ibang app. Sana magkaroon rin ng vaccine service para ma-monitor ang mga side effects ng bakuna sa mga tao. Kung meron man, lalo na sa mga may comorbidities. Basta, Aksyon, Bryan, para sa amin sa Senado, tama na yung mga excuses. Yung dadali ng budget, pag nag-set ng mga targets, kaya dapat ma-meet ang expectation. I see. Sige po, ma'am. Mensahe niyo po dito sa Bacolod at saka province ng Negros Occidental, nakikinig po sila ngayon, ma'am. Oo, salamat din, Aksyon, Bryan. Damagid mo salamat sa kanan, si Manua. Ang mensahe ko lang na palihog po, sinahanglan lang talaga na lumabas sa mga balay. Habang mataas ang kaso ng COVID sa Pilipinas, sa Region 6, total cases of 68,000 at sa kanila 5,000 plus ang active cases. Sa Bacolod City, 13,000 plus, so second highest sa region. Palihog, i-observe natin strictly ang ating mga COVID-19 health protocol. So sa liwat, Aksyon, Bryan, salamat din, halong, and stay healthy po. Same here, ma'am. Mabuhay po kayo, ma'am. Good morning. Mabuhay. Maayong aga. Aksyon Hotline. Senador Riza Hontiveros, mga kaksyon, Riza Hontiveros, mga kaksyon, sa aton sining linya bago gid lamang. Aksyon Hotline. Partito sa COVID-19 kag mga bakuna. Last 8:41 na. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Once upon a time, Che Mijares Luyao nagamonitor man sa FB kag may radyo pa. Double ba? Salamat gid, ma'am, ha? Delayed na sa FB, ma'am, pila ka segundos guro, 2 to 3 seconds guro ay. Thank you gid, ma'am. Si Irene Hermosa, thank you po, Senador Risa, ingat po kayo lagi. Ayon. Si Che Mijares, ayan, nabasa ko na. Susan Pahariliano nagamonitor man, God bless, good morning. Okay. Si Leiden Navarrete, good morning, Aksyon, Bryan, keep safe everyone, God bless. Jan Acosta, Celia Halico Espinosa Araman, Lily Lusas, yes, tama nga naman si Risa. Gilay Monteverde, si Pinoy ay hindi natakot sa China at ipinaglaban niya ang West Philippine Sea. Ayun. Diding Alohamiento, good morning. Homa Lomina, si Alex Montesa, may aga lang sila ni Tatay Joe, Nanay Lolita, upod sa ila ni Ma'am Jenally kag Ma'am Jane Dayalagdon sa Barangay Pandanon, DSB. Irene Hermosa, thank you po, Senador Risa, ingat po kayo lagi. Sige. Alright. Sige, balik ko karon Dugaya, last 8:42. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito.
Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent.
Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:56 na. Aksyon Hotline. Maing aga lang sa mga nagpamati sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? Si si Madam Ana Sinoro naga-monitor man, more power God bless, Imbong Jo Campo na naga-monitor subong sa barangay hall mismo sang Maaw, Bago City. Terrible brown out kagabiya. Di radyo na lang kami morning lang ka aksyon. Sige, salamat. Ay tuod ka. Alright, sige. Spark, Fox, Mike, morning watching here Manila. On board MV Ocean Opportunity Port of Manila. Salamat gid sa pag-monitor. Sige, Susan, nabasa ko na kainaan, no? Kadamo sa negosyo nga nagasulod sa aton sa nga live. Aksyon Hotline. Last 8:57, dali gid lang kay this time try naton nga malambot si first district board member Andro Montelibano, no? Siniba lang ilang sining balos-balos ni Councilor Attorney Archie Maribar, mga kaaksyon. Aksyon Hotline. May koneksyon na bla ini sa pamulitika sa syudad sang Bacolod kun nga ang naglambot na ni sa puntong ipa-drug test or ginhangkat nga magpa-drug test si Montelibano, mga kaaksyon, sa ang iya sinikaw galingon. Aksyon Hotline. Pero ano giblang pinakakamunuan siniman nga nag-inamo sini, no? Pagitsindi ko sa mga interviews man mo, no? Sa mga interviews man nag-umpisa ini tanan-tanan. So kahapon nakabaton kita sa information regarding sini ati para mahatagan taligwa kag maka-explicar man ang ining board members ng First District ng Negros Occidental ayoon ta sa sini nga aga.
Online sa hotline. Sa aton nga linya, si Sir Andrew Montelibano. Sir, good morning. Welcome to Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga man, Aksyon Bryan, no? Mayong aga. Sir, ano gid ang umpisahan sinit tanan-tanan nga subong? Medyo nagabalos-balos kamo sang medyo hindi maginbentuman pagin man kakaha nga mga tinaga with Attorney Archie Baribar, konsehal sa Bacolod, sir. Well, no, una gid, no, na nagpa-interview sa tapos ang iya ko nung kagabi, namati naman ko siya bago nga interview, ang iya ko nung hambal na wala siya nag-transcript dito, no? Pero sinong iya ginatuyo na ang kwarta dalhon sa Victorias, kag iya ginambal nga hambalon ko no sa kandidato sa Bacolod na gihambalon ng mga tao niya, nga wala ni kwartahan ay tanawon sa kung sino maupod, no? Wala naman sila na ginatuyo ng iban, kundi si Albi Benitez. Kaya mo mula na madlagan, Mayor sa Bacolod City, no? Okay. So ini nag-umpisa sa naghambal siya nga way lang gamitay kwarta. Tanawon ta kung may maupod, may mabuto. Abi, damo sina. Correct, no? Amo na, no? So kami, nag-react ko in the sense nga ang akon amigo na si Albi Benitez, 9 years kami nag-upod serbisyo sa Murcia kag sa Congress, no? Sa siya congressman. Tagsiling ko yung Aksyon, Bryan, wala na niya dapat nabuyan na istorya, kundi ibaligya ya lang kandidato. Yung kinabaligya man namon kandidato, ano malain ni? Okay. So, tapos nagbalos na naman sa piyak nga grupo sa pag-mention mo siya. Paano naglambot sa punto nga naglambot kati hambalan nga mapa-drug test ikaw, sir? Amo na gani Aksyon, Bryan, no? Nakibat ko, kay ang amon tapiko was not supposed to be personal, no? Ang amon tapiko was sino nga tao tani ang makalid ng Bacolod kung ang better Bacolod, di ba? Whether it's our incumbent na Mayor Bing, or maybe our good challenger, Congressman Albi Benitez, no? So, pareho mo lang kita may ginaka-idolize, pareho mo lang kaya may ginapatihan ng ato na isa ka kandidato for the 2022 election sa mayorship sa Bacolod, napati kita na kung sino ang may quality na makabulong sa Bacolod City, di ba? Pero kaya lang siyang katon for drug test. Ano ang gusto? Ang gusto ko yung mangshot siya. Councilor Baribar, what are you trying to imply? Nga ay pa-drug test mo, kung anong gusto mo inasagwa, may gusto ka ang balon, drug test kit. Ang ina-require mo sa akin, hindi mo na pag-ambalon diretsyo kung anong ginanamin mo sila. Tamo ka nagihaging, no? Diretsyo ha, tamo si mo liko, anong gusto mo? Gusto mo i-imply nga kung ano na diretsyo, may pamintindihan ko nga, drug test mo ko, pero kung ano maginahin mo gina-imply, hambal na, doon katarantado, mas mo mag-ambal, hindi mo na mambal diretsyo. Amo nang pamangkot, ang pamangkot na ang drug test nga ini illegal drug test, legal nga drug test, ano nga sitwasyon? Amo na tayong ginapangita mo, sir, ano? Nadula si board member. Actually, kagabi na kwan man naton tani gina-testingan tayo nga malambot sa Attorney Archie Baribar. Pero hindi siya available kagabi, ano? So, try man naton this morning, nga lamboton na siya. Kay kamalong, actually, waygin man kami tani, ako personally, waygin man kuha na gid man sinino. Galing kay may nagpalabot sa aton sang ayo man diri sa aton. Nga kon para masanagan initanan-tanan nga sitwasyon. Okay, magambal kita drug test. Iyang ang sa unod sang tawo, sa una-una sang tawo dayon, nagagamit sa illegal nga droga mo, no? Why naman sang iban? Para kuan maklaro sa part ni Montelibano, this morning tiya mo na ginpahambal ta siya diri, although nga waiting kita kay Attorney Archie Baribar. Again, sir, before you're saying before sa imo nagpamangkot ko kung ano nga sahi sang drug test ang butslingon niya tani, no? Amo nang dapat ka direct to the point tani, sir, ano? Hello? Yes, sir, go ahead, sir. Ang akon lang tani Aksyon, Bryan, no? Ang personal drug test doon kalayo sa Tasiko, eh. So, ang akon tani, si may Councilor Baribar, diretsohon niya ko kung anong gusto yan na namin niya na mapadrag test ko. Ano gina-imply niya? Ano gina-implikar niya? Nga ipadrag test siya ko. Pero,
Okay, kuya. I am very willing magpa-drug test anytime. Aha. Ginaangkat ko siya nga gusto ko man magpa-drug test, tubangan niya. Aha. Siya papili kung diin gusto para basi mambal naman sa karon kung ano-ano da. Basi fake naman. Pero gina-challenge ko siya, no? In the name of public right now. Aha. Live kita, gina-challenge ko si Attorney Baribar. Nga hambalon niya kung nga ay pa-drug test siya kung ano ginasuspito niya sa akon. Abi, hindi kita maginagi. Abi, hambalon niya ko diretso. Let us be straight and frank to each other. What are, Mr. Baribar, Councilor ka sa Bacolod, magparespeto ka. What are you trying to imply? Tell me straight. Aha. Ano niya, sir, ang istorya pagid nga didto sa simbahan magsinggitan parte sa ano gyapon ni sir? Do diri ni nag-umpisa pagid mo? Ang ako niya hambal, ang hambal ni Mr. Baribar, ni Councilor Baribar, nga wala sila yakuno na makal sang una sang eleksyon. Kaya ano to yung mga balota na may 1,000 nga grupo progreso. Tinagambal ko nga kung may kung gusto mo, iluhod mo na sa simbahan. Kung hadlok ka sa mahal na Ginoo, iluhod mo na, kag-iprang ka nga waay ka mo na makal. O, tinaasapto niya kuya nga mag-drug test kami sa sulod siyang simbahan. Grabe, badaloon niyo pang laboratorio sa simbahan, ha? Pamugani, kaya kuya, partner ako, simple lang din tayo. Ginabaton ko ang hangkat ni Councilor Baribar for drug test. Pero dapat ara man siya, atubang siya. Hasta siya, gusto niya pa-drug test man siya eh. Para patas, ano? Maski na, ano pa, ang ako lang niya, partner, is this. Ano ang gusto niya i-implicate sa ako nga ay pa-drug test siya po? Nga hindi na mambalaw. Amo na gina-question mo, Dra. Say it, Councilor Baribar, hindi ka na manago sa palda mo. Mag-prank ka, kabi nga mala, board member Andrew Montlibano, gusto sa kay pa-drug test tungod, amuni na. Abi, hambala na, bit. Say it in public if you have the balls to say it. Okay. Hindi na tabla magpanago sa palda do amo-amo kita sige na proteksyonan sa manago sa palda. Aksyon Hotline. Anyways, actually diri kami gusto namon sir sa Bacolod sa aton tanan mangin matawhay ining eleksyon kay medyo amat-amat gin man klaro nga may challenger iya si Mayor Bing Linardia. So kabay pang hindi na maglabot sa punto. Ano bing pangabay mo sir subo nga aga sa Bacolod noon sa mga supporters abi sa grupo ni Sir Albi kag sa grupo ni Mayor Bing. Para at least mangin tawhay kita. You know what? Ako ang ako na ginahandom. Nga no need to throw issues on personal issues eh. Amo nang mayo da. Ang ako ginahambal is ibalik yung kandidato mo what he has done for the past 20 years of his political career. Kaya kami ginabaligyan man namon kandidato for what he has done for the past 9 years as congressman of the 3rd district. Kung namugali, wala na kami asang diretsyo magbaligyan sa amon kandidato. Ang akon, hamon na niya akon na partner. Kung kapamati, si Attorney Baribar. Katapoy ni nga interviewon kung hindi kami magkitanay. I am asking for the media to set up a one-on-one between me and Councilor Baribar. Gapamati. Tumangay kami sa stasyon para sabtanay kami sa insakto. Gapamati si Aksyon Boy Duran siyang makaplastar ni tanan sini. Ako, basta willing ko matubang kay Attorney Baribar. Tumangay kami, plastar siya, kay maplastar to, kag mapadrag test gusto bangan niya. Sige. Amo man na at least to this morning nakahambal ikaw sa Dris Aksyon Radio Bacolod and then kabay pa malabot na si Attorney Archie Baribar kag makahambal man. Kag Attorney Aksyon Bryan ilang ako, no? Yes sir. Pag gusto lang sila kung ano nga drug test, pwede ta sa urine, pwede ta sa blood. And I am willing to submit na kung gusto mo sa buhok sa drug test para DNA drug test, wala pa man, makit 5 years back. Pati DNA ba? Sadya nga obra. Anyway, sige sir, good luck sa aton tanan-tanan na stay calm lang gid kita, kabay pa nga masanagan ini tanan-tanan, kag mangin matawhay ang eleksyon sa syudad sa Bacolod. Sir,
Salamat sa imong Okay. time this morning. Palaboton nato na sa imo kung magsabat sa Attorney Archie Baribar. Thank you, Ged. Okay, salamat. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Action Hotline. Ay, pertiti. Ang ginkamunuan tanan-tanan, suliton ta ang pagsulod ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez diri sa syudad sa Bacolod. Ting gusto diri ni Kuano ni Montelibano, pa-drug test ko, dapat ara siya tubangay sila nga duha, no? Pili lang ko no sa buhok, sa din pa to sa dugo o kon sa ano dira, ano nga klasahe abi. Kag ginahangkat subong ni Montelibano sa Attorney Archie Baribar nga mag one-on-one kag mag-istoryahanay kung ano nga mga issues nga dapat istoryahan. Action Hotline. Ang habuyanay sa mga makahang nga istorya kag below the belt nga mga istorya hindi manami, no? Makaguba ina sa reputation man sometimes sa ginasuportahan yung mga politiko, no? That's why nga kung ano ang issue, kung may issue korupsyon, may issue man da parte sa ginatawag naton pigaw nga pagdumala sa panggobyerno, may issue man da nga kung ano nga mga kalahitabo da sa panggobyerno, dira lang taguro asta. But to the extent nga pati hilabtan ang personal matters ang isa ka tawo, duway naman na guro. Action Hotline. Problema yan na kung ano, importante pang gobyernong isyong istoryahan ta, no? Di imagine mo naglampot sa mga drug test iya. Pero kagabi may na-istorya ko sa Attorney Archie Baribar, galing kaway siya namon na lambot. May ginmuno to siya nga ano nga sahi sa drug test mo. Oo, nantawan ta ni. I hope nga naga-monitor si Attorney Archie Baribar, kami ang naga-welcome gid sa iyamin sining side regarding sining issue, mga ka-aksyon. Last 9 Jess. Action Hotline. Nagahangkat to siya nga kung pwede ka to bangay sila kuno one-on-one. Oh, keyboard si Action Boy. Siya yung masagad sini mag-referee, masama mo na yung o, tiga, monitor si manager, siya nang bahala na kung paano na. Okay man na. Action Hotline. Sige, mabalik ko dugay-dugay. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning kay Febs Amit de la Rama. Go sa drug test para klaro ang tanan nga issue against sa imo board Andro. Jobal Trinidad, Jamel Florendo, Marjorie Mijares Buliag, Action Bryan, good morning. Monitor lang ko sa Magalion. Yodge Nullard Araman, ang negosyo ni. Okay, sige, wala na. Action JM, good na ko ah. Oo, sige. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod
nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Pabalik sa ato nga pagpangalaga das 9:19 na Joseph Mungkalang Balyamo ginabasta lapit na ang eleksyon na gaginuha na ang kadamak ka mga politiko. Sige, ang oras ko do alang-alang ng ibang mensahe do ay kumalambot, pasensya gid ha. Karon sa gabi sa Aksyon firing line na maghilibati taliwat mga kaaksyon karon sa gabi. Sa ngalan sa regular nga Anchorman Aksyon Artay Hupon ini sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good morning. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.